Hindi nga ito record. Lalo wala kang ulo dun, oo. Ay, ito. Ito magkaulo. Ayan. Pangalawa. Uy, pang-apat na tayo. So, ginawa natin kahapon, nung po tayo mo, ay 10, 3 sets, naka-30 ka pala. Tapos, naglakad ka ng isa. Ha? Karami ka rin pala ka. 30 mo po tayo. Ang dugo mo, 7100. Ha? Ayan guys. Hello po mga subscribers, riders. Po si Madaro Mangkeping to, and this is our 4 days therapy. Kaya, ano pa natin? Ano? Nelia. Nelia Banay. Banag. Yan. Kay Ate Nelia Banag. Dito po tayo sa District 3, Pandakaki. So kahapon po, nag-umpisa na kami sa Putayo. So nag-advance kami ng program. Dapat bukas pa ito eh. So para paglakad po ng kanyang mga anak, ay hindi po siya mag-fracture o mag-injury. So ang purpose po ng Putayo ay papalakas po ng lower back, papalakas ng tuhod, at maganda po yan sa blood circulation. Okay? So mamaya gagawin natin siguro mga 35 ang natin gagawin ngayon. Tapos isang lakad na medyo, dalawang lakad, tapos konting massage therapy. Okay na yun. Diba? Kasi nakakalakad ka naman. So, ano lang natin yung paglakad mo, ayusin natin. Para hindi ka ma-injury, kung nilalakad ka ng mga anak mo. Kasi possible ka ma-injury kapag wala kang exercise. Okay? So, ayusin natin ang video mo. Mabilis lang ito kasi 4 days pa lang nakita ko yung mabilis ng reaction. Nakuha niya eh. Okay. Ganap naman yung utak ko dyan. Relax ka lang. Dapat na dyan. So Mayo, yung ako mo, labas na, Mayo. Ha? Dapat magagaling mo siya. Yan, galing. Palakad mo siya. Niluluto na yun. Hindi na siya magluluto, papagalitan na siya. Papakita na lang. Ha? Papakita na lang. Ha? Hindi na yata ang Ito, may Shopee dito. Kasi sa inyo? Meron. yung parang yung Kamis. mas maganda yung ano-ano kasi doon. Hindi, ano yan, kuryente yan. Rekta yan. Hindi sa baterya. Kuryente siya. Yung mano-mano kasi walang pulse rate. Ay walang tama. Wala sa puso. Yung pulso niya wala. Yan may pulso kasi yan. Ano ito nga dinistahan para nakali ng sulat. Eh, tagal ito. Tagal mo na muna. Tabi mo ha. Okay. Tabi mo lang siya. Makailangan nila. Kasi, mga tayo tayo. Hello. Bumaba. Praise God. 130/80. Yan ang natural niya. BP 130/80. Very good. Ang yung pulso mo, pulse rate mo is very good. 90. Bakit mo hindi ka? Guys, 4 days, ang ganang dugo is 130/80. Nag-normal yung dugo mo kita. Very good. Ganyan na. Bali ilang araw na ba tayo? Ganyan ang BP niya. Dating BP mo, kahapon, taas ng kahapon mo, 170/100. Ngayon, nag-130/80. Kasi yung utak mo medyo na kakalma na. Okay? Yun ang tatawag na pagkalma ang utak mo, lahat ng gaganda yung circulation dugo mo. Pero pag yung utak mo parang naisip-isip ka, huwag mo na mag-isip. Relax. Nakatingin sa kawalan. Oh, relax ka. Nare-relax na. O, ano yun? Marunong ka na relax, hindi? O yan. Ang ganda ng dugo mo. Relax. Kung pwede bang angat ng konti? Kuha ka ng iangat ka ng konti para makita yung mukha natin. Hindi, konti pa. Yung mas makapagkaba ng konti. Iangat ka ng konti lang. Yan. Para makikita yung ulo namin niya. Ayan. Kita ba? Kitang-kita na tayo dyan. So, bandang kakasya natin gagawin yun is 35 na upo tayo. Upo tayo. 35, ha? Kapon 30. So, gagawin natin 35. Okay? Tapos, at least, sa walking mo, meron tayong walking
Dalawa. Ang konti ah. Hawakan mo ko. Ito ah. Yan mo yung long na. So ako, ate, dito ka kukuha ng pera mo ha. Huwag kang kukuha sa kabila. Okay? So dahan-dahan tayo ha. Ready? Okay, 1, 3, hop. Yan, okay. Tayo muna. Tayo muna. Tayo muna, okay. Sige, upo. Okay, nanda ko po. Okay, 2, very good. Here kayo. Dalawa, sige. Tatlo. Tatakbo niya tato. 4. Dahan-dahan ah. Sige, na. 5. Very good. Okay, 6. 7. Minutuhan mo na tayo. Okay, Dito yung. 8. Okay, very good. Yan. 9. Okay. 10. Tayo muna, in-exhale. Relax lang muna. Huminga. Relax. Okay, very good. O, dandaan mo po. Dandaan mo po. Upo ka. Dandaan po po. Okay, tayo muna konti. Nakasapulo tayo. Benching ko pa. Yan. So nakita ko ngayon, yung kanyang pag-upo, mabilis na. So nagkakaroon ng improvement yung muscle niya. Tsaka yung dugo niya, good news, di ba? From 170, ngayon 130, over 80 na. Dati yung... Kasi yung on 3 days ko sa yung therapy, yung utak niya hindi pa kalma. Nakain tayo kasi ba? Oo. Ngayon nakakalma na siya. Sino paligo? Ako. Very good. Wala tayo maaga kasi pag maaga ka, mas maganda yung exercise sa umaga. Kasi mas maganda yan. Kasi lahat mo pa siya kinakalakad na ito lang hindi. So tututuwa ka na sa more on exercise tayo. Okay? Oo. Hinga malalim. Buwan tayo pag 20. Position pa. Yan. Ready? 1, 2. Hindi. So, Kalakala lang. lakayin mo. Diba na? Yan. Ganyan muna. Kasi sanay ka rin dyan. Sige. Okay po ka. Hindi ko na sinasabi mo po. Takatalakan ng Tayo. tao mo kahit. Yan. Okay. Sige. Upo. Kumakapersa nga. Dito kasi upo sa tayo. Laki ng improvement mo kapatid. Grabe ka ha. Ang pinapahama si Modero magkiping ha. So guys, ito yung kayang great improvement for our 4 days. Isang kamay lang hawak ko. Ay, nakita nyo guys. Yan. Sige. Tanda mo po. Lakas na ng lower back niya. Sige. Okay. Sige. 5. Sige. Tayo. 6. Sige. Tayo. 7. Sige. 18. Sige. 19. Sige. 20. Tayo muna. Tayo lang. Balance lang. Huwag ka malakas ka lang. Discovery balancing. Binabalance lang kita. Okay? Yung kamay mo, babang mo. Sige, nakalala ako. Hindi mo natumba. Ganun mo yung... I-balancing. Balance mo yung ano. Kung may balance ka na, huwag mo ka na. Kung may balance ka na, makakalakad ka na. Relax lang, kalma lang. Okay ha? Diretso lang. So, wala kaming kamay ko. Upo ka dandan. Dandan ako po. Sige. Matako. Yan. Okay, very good. Sige. Relax ko lang. May 15 counts pa tayo ha? Okay lang? Hindi masakit? Walang naramdaman? Hindi nahilo? Very good. Ako ulit. Tapos tayo pa ha? Sige, 15. Sige. 1. Yan na lang. Sige po. Very good. Kayo? 2. Sige. 4. 3. Inhale-exhale. Huwag ka muna upo. Relax mo lang. Kalma lang. Balang na. Diretso ka. Straight body. Yan. Ano lang ka lang. Hindi ka nangangaray. Hindi nangangawit. Mitigas yung tulad ko sa'yo. Sige. Matigas na yan. Sige. Upo na. Matigas na. Sabihin, pagod na yun. Kaya mo na konti. Tumitigas ito. Yun ang gusto kong sabihin mo sa akin kung tumitigas na. Kasi nga, napapagod na siya. So, kailangan mo nang relax mo ako. Okay? Nakalimutan pa lang, 10 pa gagawin mo, ha? Yung sabihin sa inyo, yung kanyang ating ngayon motive ngayon, yung pagkalag na. Kasi pag tumagal ka nakakatayo ka, pwede ka na maglakad dahan-dahan. Pero pag hindi ka nakakatayo patay ka. Diba? So dapat dito, nag-improve tayo ng ating program, nag-change tayo ng program, ibig sabihin nito, lumaktaw ko na ng programa. Bibilis na tayo. Pero
Huwag mo masyadong ahos dito ha. Titigas. Pag tinigas siya, magka-cramps. Kasi pag lalakad ko Ano po? Isa, relax lang. Huwag ang kapit sa akin. Huwag masyadong makapit. alam mo. Maluwag lang. Patay yung kamay ko. O sige. Dahan ako po. Okay, very good. Dahan tayo. O, ano na yan? Sige na. Upo ulit. Sige po. Sige tayo. Ano lang ang kapit mo? Magaan lang. Para at least, sa susunod, ikaw lang tatayo, ha? O sige. Sige. Siguro mga pasampu yan. Ikaw naman siya nakakayo niyan. Di ba? Sanay ka na niya. Sige. Sige. O, apat na lang. Sige. Sige po. Very good. O, last two. Sige, last two. Last one. Tayo muna. Tayo muna. Sige. Okay lang? Kaya pa? Opo. Hanggang opo. Okay. Kaya naman tayo. Okay. Tapos tayo dyan. 25 na. 35 tapos tayo. Walking mo dalawa. Lalakad ka dito tayo dito ha. Lakad tayo dito ha. Dandan lang ha. Ha? Tapos pagka-ikot ka 5 boat. Ganun ang 5 boat. Ganun ha. Ganun ha. Ha? Ganun ikot. Ang ikot, mayroong tinatawag na programang ikot. Huwag kang gaganon kagad. Matutwist ka ha. Ganun ang ikot. Ha? Iangat mo ng ganun ang paa mo ha. Subukan natin. Kaya pa ba? Kaya pa? Hindi pa? Hindi na. O, sige. Pagka tumitigas pa yung ano mo, huwag mo pipili din pala. So, akbang. Tandaan. Okay, sige. Very good. Yan. Okay, very good. O, ikot tayo. Okay. Okay, very good. Okay. Sige. Tanda lang. Yan. Okay. Upo ka dandan ha. Ikot ka. Ikot. Huwag mo nang upo. Huwag mo nang upo. Okay. Yung ating practice dyan, upo ka ngayon. Okay, very good. Diba? Kunti na lang. Kaya pagdating ingwa po mo, yung mayo. Magaling ka na. Sabi niya, sana malakas na ako. Ay, malakas ka na. Pag na po mo. Kaya iniisip mo yan kapag mo pag Oo, lumabas. pero- Tulungan mo sarili mo. Ang gusto ko muna ngayon sa'yo, relax mo na yung sarili mo para yung dugo mo, hindi mo breathe normal, ha? Magaling ka na nun, matagal pa yun. Pero pwede po gawin mamayang gabi kung sakali gusto niyang Hindi na pwede yun. Hindi na pwede. ganyan lang. Kaya na lang. Pahinga na lang siya. Sana pag ano, Eh, yung ganito niya, pwedeng kahit ano. Pwede po yun. Yung ganun na. Pero yung ganun po tayo muna. Hindi. Yun Kasi yung yung Pero- muscle- pwede na po exercising gap na ako sa akin. So kami po magka. pero yung, Yung ginaganon, marami niya kasi mga sisya. ayun, kasi yung dito niya, pag ginawa niya uli, Matitigas. maninigas na. Kailangan ng pahinga. Ma-over kayo. Kasi kinabukasan, magiging 40, hindi niyo na magagawa yung program ko. Kasi sa umaga naman. Eh, ito lang po ang ginaganon. Pwede po yan, oo. Ah. Sama sa mga mo. Diretso yung katama. Gusto mo yung bagay. Sige. Yun! Yes, ano. Saan yung una naman? Yung isa dito yung... Tsaka huwag lang ng sandal. Maganda. Dapat ganyan ha. Te, Ganyan lang daw. ganyan ha. Pag sandal ka, para ka namang... Dito. Hindi kasi. Pag ganito kasi, circulate yung ano. This will help the lower back. Ito, Tapos yung- ika- Alvin may itong nga po. Yung buto niya dito. Bagay. Mamaya. Alam mo tayo, walking. Mamaya, yan, nakakatog. Wala ako. Ayun. Sige ha. Okay, lalakad tayo ulit ha. Dito ako. Ano bang Okay. Hindi pa kaya. Sa bahan pa nga. Okay. Tapos ang bago na. oh, sige. Ayos ka lang. Umiikot anak na ano. Tayo ka lang. Yung ulo mo, huwag mong ano, kakapain mo lang yung lakad mo, kakapain mo. Yan, sige, kapa. Yan, kapa. Okay. Yung tuto ko nga. O, itaas mo yung ulo mo. Okay. Okay, saan? Huwag matakot. Dito ako. Very good. Huwag kang mamumuna sa akin. Sige. Sige, lakad. Yan guys, ito po yung ating great improvement for our 4 days. Maganda na pang konti yung lakad ni Pangle. Nelia. So, ano ito? Ako natin yung memory ako. Si Ate Nelia Banag. Ito na siya. 51. Ikot. Ito lang ito sa akin. Parang bata ito. No?
Ikot ng konti, ha? Yan, sige, ikot na. Huwag mo nang upo. Ikot na, ikot. Tayo muna, huwag upo. Huwag upo. Saan lang upo? Upo ka, sige, upo ka. Upo ka. Get. Sige po. Wala ka lang. Oo, di ba? Kakita mo, ha? Ayos ba? Ha? Hindi masakit dito. So, yung kamay mo ngayon, hawak sa kamay. Hawak sa kamay. So, Nasa sandal ba? may upuan. Sa upuan. So, Ganyan. hanggang malalim. Ito yun. Hawak sa upuan, ha? Okay. Okay, isa. Sabay mo, straight. So, this called the upper limb exercises. Ito yung gawin namin, see? Dandan. Hugot. Isa. Bilang ka. 1. Laksan mo. 1. Ikaw, bilang, ha? Sige. Ganyan mo, ganyan. Gaya mo ko. Hold din to, ha? Position. Center position. Kaya naman mo ko, ha? Taas, tandaan. Sagad. Hanggang saan kaya mo. Okay, yung malalim. Baba. Hindi, dito baba niya. Control. Bigla mo libutan. Okay, taas mo. Tapos, libutan. 2, taas. Then 3, taas. Then 4, taas. Then 5, taas. Then 6. Then 7. Then 8. Control mo, ha. 9. Last 1. 10. Inhale, exhale. Relax lang. Relax. Okay. Ang ating next exercise. Sa ball and socket mo. Ito ang ball and socket. Jones yan. Yung rotating. Awak mo na. Pagod na tapos. Ganyan na. Pagod na ba? Pagod na. Dahil pagod na. Hindi mo na pagod na. Kaya pa pa. Sige. Dito ka. Center mo. Center. 1. 2, 3, 4, 5, mamaya ito, ha. 7, 8, 9, 10. Center. Tanda mo, center ang posisyon natin. And then our next exercise, huminga ka na malalim, relax, ganda sa susunod na activities natin. Ito, yung pag-reverse natin. Hawakan mo lang ito. Reverse. Balik ko rin. 1. Sige, 1, 2, diretso lang. 3, okay, stop. 4, then 5, then 6, then 7, then 8, then 9, then 10. Relax mo lang. Meron pa tayong gagawin. Relax lang ako. Ganyan dito. Ako ka. Sa center. Ako na mo higa. 1, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hawak. Balik ulit. Okay. Ganun. 1. Ito. 1, 2, okay. 3, yes pa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then rotation. Ikot. Ganito lang. Ikot lang. Ito lang gagalaw. Brace lang gagalaw. Ito lang. 1. Hindi. Huwag mong gagawin ito. Balikan mo. Ito lang. Brace lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ako isang kung niya. Ito to. Hindi ako. Yung siko. Isip mo yun. 8, 9, 10. Hinggang malalim. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Tingnan mo na. Pagod siya. Pagod ka. Tingnan mo na. Kasi yung oil. Ay, anong oil yun? Maganda yung oil yan. Ayan. Kanina yan. Sa kanya. Okay na. Yan na gamitin ko. Maganda to. Pwede bang ihalo ko na yan? Buksan mo to. Yan. Yan. Sige.
Yan. Ganyan. Para lahat na ganun. Konti na ba ito? Yung apat na yun. Konti lang. Sabsik lang. Ayan. So tapos na tayo natin. Okay, tapos na. Tapos na. Sila na yung muscle niya. Sila na yung muscle mo ganyan ka. Tapos na yun, ha? Huwag balikan. 3, 4. Huwag na balikan yun. Bakit? Parang gym yan. Pag nag-gym ka, babalik mo ba yung gym? Hindi mo na babalikan yun. Iba na. Iba namang program. Mm-mm. Ganun ako ginagawa ko sa inyo. Pag binalikan mo, masisira yung muscle mo. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relax. 1, 2, buti ba nandun pa? 3, aba, magatigas. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Twist. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Okay. 6, 6, 6. Ayan. Twist. Bilang ka, 10. 10 bilang ka. Bilang ka, 10. Panginoon ka. Asa mo? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bilang. Sige, diretso. Diretso 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bilang. 1, Doon. 3, 4, 5, Tumatakbo. 6, 7, 8, 9, 10. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Malalim. Bilang. 1, Lima lang. Sige. 2, 3, 4, 5, Up. Lima lang. 2, 3, 4, 5. Baga lang po yan. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Baga ng konti. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos ko na. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4,
Ito, no? Sarap. Sarap. Ganun pa ang sana. Bilang. Sarap. Yun. Buka. Open. Close. Open. Yan. At least meron siya. Diba? Meron siyang konting movement. Diba? Okay. Ay. So, double hand. Ito double hand. Okay. One. Bilang. Up. Reverse. Bilang. Bilang.
Relax. Pahinga. Tapos dito kami mo. Ayos ka lang. Ayos ka lang. Yan, ganyan. Therapy ito dapat sleeveless. Sunod na. Sleeveless. Hindi natin ito mamamassage pag ganyan. So wala ka ng dami mo, papahinga ka na kasi nga lahat ng muscle mo napagod na ha. Papahinga ka para bukas malakas ka. Huwag mo nang ulit-ulitin yan kasi nga pag inulit mo yan, ang mga muscle yan hindi ma-relax. Ha? May stubborn, maninigas lang yan ang maninigas. Kailangan ng pahinga yan. Ito yung pansara. Pwede yung tagi-tagilid lang siya. Pwede. Pero yung mga ginagawa ito, ano gawin? Oo. Kasi, Yung ganun lang sa sinigaan. tapos pwede ka rin. Mamaya, wawag ko mamaya, tatayo ko mamaya. 10 tayo ah. Yung pinakaluloy mo, exercise na gawin. Ang madali, kasi lumalakad ka na ha. Ang tama yan, bago bayo. Sa lesyo na kayo. Sakit ang gusto ko yan. Di ba? Mahirap, di ba? Madaling magkasakit pero mahirap magpagali. Mahirap. Lalo din maraming tao. Lalo pag puyat. Ay, Diyos ko. Naranasan ko yun. Lalo nag-caregiver ako, nag-anupawan. Therapist ako. Ako na. Ay, subuko ko. Hindi ko kaya. Ay, papalita kayo dyan. Paggabi. Mga anak nila. Oo. Ginigising na ako pagtatay siya. Oo, yun ang kailangan. Ang anak niya nakatalis sa Ang pag-angat nito, gano'ng kataas? Angat mo. Hanggang saan? Hawak sa ulo. Di ba kaya? Yun. Oh. Sige. Ngayon lang yan. Ngayon, matindi. Ngayon lang niya ibinigay. Very good. Sige, hawak mo yung hair mo. Hawak sa hair. Haba ng hair. O, di ba? Oh, very good. Ha? Di ba? Sige. Isa pa. Sige, hawak sa hair. O, tulungan. O, Ayan niya. hawak. Very good. Di ba? Haka na yan. Meron na movement, di ba? Meron na tayo movement nakikita sa'yo. Okay na yun. Unti-unti lang. Yes, unti na. Ganon din yung panood namin. Nari ka na, nari ka. Mamaya papal. Tuka mo yan. Ako nari ka, no? Ganyan na panood namin. Basta kung hanggang saan lang kaya niyang lang. Pag inulit-ulit, di sa ulit. Kinabukasan, hinga lang siya. Ibig sabihin niya, na-improve na. Pero umaprain, ha? Yung... Tingnan mo yung record. Panoorin mo ito mamaya, ha? Pag pinag-upload ko, para yung ginagawa natin, yun yung program mo. Ha? Kompleto niya. Nanood kasi kami na ganyan eh. Yung ginawa mo na panood namin. Oo, yun. Lahat naman yun. Lahat ng mga pasyente ko, ito pasyente ko. Siya kasi mabilis siyang gumaling kasi. Pero si Doktor, ano yung pinapanood namin ganyan? Kasi ito kasi, Yung anong gagawin ng mild stroke. meron lang meron mga tinatawag na mga history sa kanya. Marunong siya manghilot, di ba? Kasi alam niya rin yung ang gagawin. Binasis. Hilot naman yan, hindi naman pang stroke. Oo. Ano lang ito, pang therapy lang. Eh, pang ano lang yung hilot ng pilay. Pero Ito ay agad mo siya. Ano lang pilay lang. hindi naman siya naghihilot ng ano ng therapy. Yan ang gusto ko. Kung alam ko lang magaganyan yung mga anak ko, di sana ano ko yung ano. Kasi yan eh, parang... Mahirap din magganyan kasi. Oo, hindi basta-basta ito. Unang-una po siya na Masakit ang kamay. kailangan kasi meron ko mapagaling. Wala ka pagaling, tuwa siya tao. Pinaaral kasi ito. Naaral din yan. Naaral po sa Naaral language. Naaral din yan siya. Oo, yung hilot lang ng pilay, yung hilot ng mga. Pero yung mga Inaaral therapy. ko. Therapy yan eh. Dito basta. Buhay ito eh. Buhay na nawa ka mo ito, hindi ito... Yan, magkakaroon talaga may mga knowledge. Mahirap lang. Kasi lalo na dito. Oh. Alam ito. Meron palang hinihilot dito na maduduling ka lalo. Ano to eh, ang baga sa ano, kailangan ipetaralan ka rin ba? Alam yung ginagawa. Dito, di ba? Dito, pag may hinihilot dito. Oo, yung mga Maduduling. points yun. Ayan eh. Pagka binito sa natin ito. Binibito sa ito. Pag may yun nasa ano ka, nasa 50 session ka na. Matibay-tibay ka na.
maganda yung dugo mo. Kamaya kasi yung dugo mo, hindi maganda, di ba? Biglang tumaas. Pangatlo ba? Kahit Pangatlo? sa ulo lang, para hindi siya nabibigti. Hindi makadali yung ibat. Ay, yung dugo. Sa ulo. Sa ulo. Sa ulo ang hilot. Sa mukha na. Ay, ganda. Sa ulo. Tama ka sa Ang ulo. dugo. Ang dugo niyan. May lotion ka? Lotion. Hindi. Ito kailangan talaga yung tira. Ha? Ha? Bakit na yan? Ito na ito eh. Mm. Ano? Tigas. Mga improvement. May konti na. Ano ba yung improvement? Yan din yung napapansin ko. Tsaka dito niya may matigas siya, di ba?